puto. Yan, bango. Parang katakam na. Lagyan ko lang ng kaunting asin. Tsaka paminta. Sarap pag madaming paminta. Wow. Yes. Toast na garlic. Tsaka, syempre, para dumang lalo. Chicharon. Wow. Perfect. Perfect snack for the day. Wow. Perfect. Aking first time. Una-unahang luto sa post ganito. Diba? Sarap pala niya. Ako lang nakaluto ng ganito. Kasi palpak eh. Pero ang sakto nga naman talaga. Gusto ko yung medyo may sabaw-sak na kasi. Kaya ko yung sobrang dry. Kasi may mag-dry din siya. Wala naman yung makaano yung sabaw niya. Hihilupin. Mukha siyang spaghetti pero ang sarap. Sakto lang yung ano niya. Sakto lang yung alat niya. Hindi siya sobrang alat. Sakto lang. Dry na pula. Grabe. Ibang mo? So, lagyan natin yung kaunti. Tsaka garlic. Siyempre, lagyan natin yung chicharon. Ay, sarap talaga. Pinakbet ko yung noodles ng ano, isang gabi. Kasi may nakita ko sa ginagawa niya. Kasi para sa akin, ang ganda nga naman kasi matigas talaga siya, hindi siya yung bihon na kaiba sa noodles. Kaya siyempre, sinubukan ko din yung first time ko eh. So yun, talaga all the best. Malambot. Hindi siya totally malambot. Yung tamang ano lang. Tamang ano lang yung noodles. So, sarap niya. Ang merienda lang naman ko dito sa bahay. Kaya no need na natin padalahin kasi importante masarap siya. Diba? Importante, busog tayo ngayon. Kasi na tayo bibili. Diba? Busog ka na, tipid ka pa. Lagyan natin siya ng garlic toast. Mas lalong sarap. Or chicharon. Siyempre, pampakulay. Para hindi mukhang maputla. Ayan. Okay, so, this is my homemade recipe. Pansit Palabok. Look at that. Diba? Lami kayo, oy. Lami yung kaya ni. Tidid ka na. Busog ka pa. Oh. Okay, so, tikiman time na tayo nito.